So, ang refund namin ay nakakasaya ng puso. Pwede na ulit umuwi ng Pilipinas! Wow! Ang cute. Eh, nakakat ata to eh. Sayaw ng sayaw itong maliit. I got here beef chuck roast, the usual na beef chuck roast. Feel like falling deeper. 고단 nights 난 눈시려 기다리기에는 너무 길어 줬던 내 사랑의 시고 기대만 하는 Good morning! Goody good morning! How was your sleep last night? Goody good. Wow! 자신이 너무 Hello! 바람 멍청해 Boo! 상상만으로도 좋은 상상만으로도 힘든 이중적인 면을 가지고 있어 사랑이라는 걸 Good morning! Hi everyone! We are now on our way to H&R Block para mag-file na ng aming taxes, and I got the papers here, although na-upload ko naman na to sa H&R Block account ko. Yun, na-upload ko na pati yung mga resibo, mga ganun, kasi nga dahil kahit kasi may earnings ka ng YouTube, kahit anong earnings mo, basta ano bang nangyari, basta hindi siya cash, kailangan mong i-file. So for example, may brand deals ka din, merong ano na nga yun, 1099 ata yun yung pinapa-fill upan na ganun. So yun, pati dun sa 1099 din ata yung sa YouTube ganun. So pati Facebook, magbibigay naman sila ng mga papel. So isi-send nila, or kung naka-paperless kayo, ay iaano naman nila, ang tawag nito. Makikita mo sa account. And then sa lahat ng trabaho, like si Daddy, meron siyang W2. So, in all your employers, merong W2 na ibibigay. Yun yung nakalagay doon kung magkano yung kinita mo in 1 year. Kung ano, basta ano na doon. Tapos, si Daddy, meron siyang Sanford. Tapos, meron siyang naging PRN last year na minsan lang naman niya pinasukan. Tapos, meron din siyang travel na minsan lang din niya pinasukan. O 2 beses lang niya pinasukan. Tapos, yung travel niya. So, meron siyang 4 na W2. For me, I only have 1 W2. So, ang konti pa. And then, sa refund naman, so, pwede mong i-ano sa ma-credit kapag may anak na dapat 6 months old na siya upon filing, ganun. So, pasok naman si Mishi kasi, ano naman siya, February naman siya pinanganak. And then, ano pa ba? Kung nagpa-daycare kayo, yung mga ganun, madaming pwedeng ma-tax credit. For us naman, on my case, ang file namin for the credit is yung pinambili ng camera, yung mga binabayaran, like yung mga pinanggagalingan ng mga royalty sound, yung mga pinang-i-edit, mga ganun, para sa YouTube na part, yun. So yun, kasi may earnings yung YouTube. So, kumbaga yung tax credit ko dun is yung pinuhunan ko para sa YouTube baga. Yan. So, pati tong camera, tong ano na to, tong resibo ng camera, napafile namin yan. Like, for example, may gagawin kang video na kailangan bumili ng something, i-file mo yun, mga ganun. Kung nag-vlog ka ng para sa ganito, kung nag-stay ka sa hotel, and kailangan, basta madaming ano yun, madaming ano siya, medyo komplikado siya na hindi, parang ganun. Basta madami kang pwedeng i-file. But for us, kung ano lang yung mga nakip ko na receipt, that's why very important ang pag-keep ng receipt. So, kailangan picturean nyo siya lagi. Or, if you want, you can download the app Simplywise. That's what I used. May bayad nga lang siya. So, upon taking photo of the receipt, si Simplywise, gagawa na rin siya ng Excel mo. So, at the end of the year, i-print mo lang yung Excel or i-send mo lang yun sa tax preparer mo, ganyan. Or, kung kayo yung nagpa-file ng sarili nyo, at least mas madali nyo siyang malagay kasi makakategorize mo pa doon, no? For business or for personal. So, kung business, anong category yun? Like, mga damit, tech, mga ganun ba? So,
travel, para sa business, mga ganyan. So yun, mag-file kami ngayon. Hopefully wala kaming bayaran kasi 6 months naman ako na less than 6 months naman ako na walang work last year. So from August hanggang December wala na akong work. So hopefully magkaroon naman kami ng kasi last year nung nag-file kami for 2023, may na-refund naman kami na 1,000 na lang. So ngayon, sana man lang kasi yung kay Mac, medyo malaki kasi yung earnings niya. So sana kahit ma-equal man lang namin or may makuha man lang kaming refund din. Ganun. Kung may makakuha tayo, di good. Kung basta wala lang kaming bayaran, yun lang naman ang importante, yung walang babayarang extra. Baningding, she knows how to play with her stroller already. Ina-up and down niya to. Pika, tingnan mo. Pika. Poo. Pika. Poo. Pika. Poo. Sige, sirain mo yan. Wala nang stroller na mabebenta. Tapos si Goofy na ang meron kami kasi si Miss Rachel ay naiwan na sa Pilipinas kasi naman parang hindi ko mawari kung saan niya pinagdadala si Miss Rachel, basta lupa-lupa na siya, hindi namin yun malabahan. So iniwan na namin doon. Kung sino mang bata yung mga may gusto na doon na binigay na namin doon. And then meron siyang ipit kasi ayaw niya mag-headband, hindi niya namalayan na naipitan siya ni Mommy. That's from Tita Mika. Just wait for Daddy, okay? Just wait for Daddy. Wala naman kasing akyatan dyan. Oh. Oh. Daddy, dyan na naman siya, oh. Daddy. Come back here. Come. Come here. Wow. Go to Daddy. Wow. Lolo, pitawan mo kasi si Goofy mo. Akin na si Goofy. Kayatan na. Maganaaran. Mabalanggangot ti kami ngagtambay ngayon aldaw na Mishi. Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep in the liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Say hi. Say hi. But no matter what comes your way, I will stay right here beside you to catch you if you fall. And deep and abiding, liking for you is all I need. Until my
Come here! Good job! Run, run, run! Liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you. Wah! Wah! Go, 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 go! Andiyan na siya, ang bilis niya! Andiyan na siya! Follow daddy! Follow daddy! Ang bilis niya! Go get daddy, ala! Madulas daddy, madulas! Nag-slide na dito eh. Lala, slide! Slide! Yeah! Ang dilat pa eh. Ang dilat pa eh. Hayaan mo siya, pupunta ulit siya doon. Again. No, go the other way. The other way. Ayusin mo yung medyas mo. Amo, bakbo ka dito. Come, come, come on. Come, come, Oh, careful. Careful. Olo, tututugod. Slide. Slide. Careful, careful. Slide. Slide. One, Daddy will catch you. 2, 3. Slide. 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 Nag-iisap ka. Tingin. Come here. Buenos, nalingat lang ako. Blablabooth.com. Madidetect na rin, diba? Try mo. Please insert money or swipe credit card. Mix and match filters and effects, then touch ready to continue. Ano ang effects na ito? Classic filters. Mad. Okay, get ready. Look here. Look there. What? What? Right here. Right here. Waki naman ah. Goofy. Yeah, okay. Amishi! Goofy. Wow. Wow. Nice. Naisakalok pa. Kala namin walang printed. Ay, kuryente. Saan? Kunin mo na. Yeah. Ang cute. Let's go. Nakakat ata to eh. Meron siyang pagkakatan. Ito, fold lang. Tapos ano mo na. Ikat pa natin o ganito na lang? Andiyan naman, meron namang ano, easy to peel lang, ay easy to rip lang naman to, tear. Ah, si Mishi naman, wala man lang yan. Kakalabas ko lang ng Walmart, ng Sam's Club. Andito kasi yung Walmart sa kabila. Anyway, pumunta ako doon para mag-grocery sana ng diaper lang ni Mishi, pero wala yung gusto ko na diaper, yung Pampers na cruiser. Ang meron kasi sila is yung Swaddler. Eh, kailangan na niya yung cruiser kasi nga, yung pull up na lang kasi magalaw na talaga siya ngayon. So, the update about our tax is pwede pala na yung dating tax preparer namin, siya na lang yung gumawa online. Kasi H&R lang din pala. Hindi naman niya kasi sinabi nung tumawag siya sa akin. Pero next year, siya na lang siguro ulit yung i-contact namin. Kasi parang mas alam na niya yung pag-prepare ng tax ko. Kanina, yung tax preparer namin, ginugoogle pa niya kung paano niya gawin yung about dun sa YouTube, dun sa Google, yung sinasend ng Google na papel ko, tsaka yung mga expenses, ganyan. Tapos, hindi niya sinali yung mga uniforms namin, hindi na daw inaano yung uniform, ganun. Eh, last year naman, sinali ng tax preparer namin, pati yung mga donation, pinagsama-sama niya lahat yun, para, you know, maano lang niya. Pero sabi niya kasi, baka tataas pa daw yung bracket ko. Eh, paano tataas? Eh, mag-ano naman dun sa income ang bracket, di ba? I-base lang naman dun sa income yung mga additional, ay yung mga Kaya,
Hindi kami, sa ano pa lang kanina, sa receptionist pa lang kanina. Kaya inaantay ko na mag-send sila ng feedback para sa ano nila, service, ganun. Kasi yung sa receptionist, wala man lang good morning, well, as in. Tapos nung nagbayad na ako, may ano kasi doon, nakalagay doon na kung merong, yung ano yung, alam mo yung parang symbol na pwedeng itap yung card. Eh yung card ko nga, walang ganun na symbol. Tsaka, every time that I try na itap siya, hindi siya nag-work. Kasi nga, ang itatap mo kasi sa kanila is yung phone. Apple Pay. So, nag-Apple Pay na lang sana ako kanina. Hindi yung card ng Apple. Apple kasi yung pinabayad namin. So, yun. Ang binayaran namin is, ayoko nang sabihin, mas mahal siguro dito kasi city dito compared sa binabayaran namin sa Ida Grove dati, which is just a small town sa Iowa. Kasi dati parang hindi pa tayo maabot ng 200. Umabot pa tayong 200? As in. Ngayon guys, ang binayaran namin kulang-kulang 500, no? Kasi nag-avail din kami ng less than 100 kasi yun, yung parang protection ng self, ng identity something, tsaka yung protection ng tax namin. Kasi nga, dahil nga sa pagkawalan ng cards ni Mac, yung green card nga kasi niya, hindi naman namin nahanap. So, malay ba namin, baka may gumamit, baka may mag-file under his name, ganun. So, in-avail na lang din namin yun, parang identity protection, identity theft protection. So, pero masaya pa din kasi kahit paano, 'di ba nga dahil wala akong work last year, tapos dumating din sa amin si Mishi. So, ang refund namin ay nakakasaya ng puso. Pwede na ulit umuwi ng Pilipinas. Pwede na ulit pang plane ticket, pang gastos sa Pilipinas, at saka pwede na ulit mag Hong Kong. Ay, nako guys. Pero hindi, isi-save namin yun. Para may pambili kami ng mga gamit ni Mishi. Kasi ngayon, mag-change na rin kami ng car seat. Kasi malaki na siya, nalalakihan na niya tong car seat niya. Which is, mistake sa part namin. Dapat pala, noong una-una pa lang, dapat pala binili na namin is yung car seat talaga na yung parang, $90 lang daddy, 99 lang yung safety first dyan, hanggang 100 pounds na. Pero hindi siya turn to me. Yung turn to me kasi parang kulang-kulang $400. Diyan sa kanina, nakita ko yung safety first, $99 lang siya. So yun, dapat ganun pala nung una na palang yung binili namin. Kaso kasi yung binili namin nung una, okay din naman yung binili namin nung una kasi winter baby si Mishi. Yung car seat niya is na-attach siya sa stroller. Tapos, pag iginanon mo yung cover, yung parang yung shade ng car seat, tapos yung shade naman ng stroller, parang nakulong na siya sa loob. So, warm siya kahit nilalabas ko siya nung winter time. Mamaya ko na lang ipakita yung mga grocery ko sa Sam's Club. Nagbayad ako ng $90. Ang mahal na ng mga bilihin, but I'm expecting na tataas pa yung mga bilihin because of the tariff na mga ginaganap ngayon ng yung tariff nila ng Mexico and all of that. Mahal na ng avocado, ganyan. Bumili pa man din ako avocado. Makakiya, Deloret. Punta na kami yung Target. Ibibili na namin ibibilhan na namin ng car seat tong Baningning kasi ayaw na talaga niya mag car seat. Nasisikipan na ata siya. iyak na naka car seat. Hindi nakatalikod dyan. Laki sumama pa. Gusto din niya makita yung future. Ang cute. Bagay niya yan de. May raffles pa. Pag to na i-train ko nga na mag-isa lang niya sa likod para makapag na siya. Biyahe na kaming dalawa lang. Ito yung even flow. Even flow sa Walmart. Pero hindi revolve yan. Pero, canceled all my plans to be with you tonight. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think we were meant to be. You make me anxious.
Can I have one, please? Can I have one, please? Masusungit ang mga tao ngayon. Yes. Pa-spring na kasi. Buti na lang nagpalipat kami ng upuan. Appetizer salad, toasted ravioli, gnocchi, soup, garlic bread, breadsticks. Mishi, oh. Sarap to lang. Wow. Ang lamig naman ng plato, grabe. Thank you. Ah. Masarap din kasi itong marinara sauce na. Kamatis. Kamatis talaga. Hit carrots. Hit carrots, carrots. Yummy. Sirloin with Alfredo pasta. Kay daddy naman is chicken parmigiana. Sayaw ng sayaw itong maliit. Gusto niya dito ah. I-slice ang kita daddy. Dito lang din kang ubusin to. Ang sarap niyan, Yung? Yung toasted ravioli. Unblue matate Good morning everyone! So it's already morning and iko-continue ko lang tong vlog na to kasi kagabi hindi ko na kayo na-update. Diba sabi ko papakita ko yung mga binili namin sa grocery. Last night, I think we arrived here past 7 na and lahat kami antok na kasi kami ni Mishi the past 2 days, 2 nights, natutulog kami ng 6 or 7 ng gabi kasi nga naayos namin yung jet lag, ganyan, yung sleeping pattern. So nasanay na kami na maagang natutulog and sobrang agang nagigising. Natulog kami alas 8 and then Mishi woke us up at around 4 a.m. So yun, gising na kami. Nanonood kami ng mga vlogs. But anyway, it's already 6:22 a.m. and magluluto na sana ako ng breakfast. Pero before I cook breakfast, mag-haul muna tayo ng mga nabili namin kagabi, ay kahapon, kasi sabi ko, diba, ipapakita ko sa inyo. So, yung una kong pinuntahan is Sam's Club. Actually, diaper lang dapat yung bibilhin ko dun, pero wala yung diaper na gusto ko. So, bumili na rin ako ng mga konting mga kailangan namin dito sa bahay. Siguro tong grocery ko, it will be used for 2 weeks na. So, I got here beef chuck roast, the usual na beef chuck roast. Pag lumalabas kami, may dala na akong ganito kasi nga, yung Costco and Sam's Club wala silang supot. And mas madaling magtaas dito sa bahay pag nasa isang lagayan lang. And then I got here avocado. Gusto kong ilagay sa salad yan. And then seedless cucumber. Pang salad din. And then I got here spring mix. Yan. Sana din ako bumili ng spring mix. Meron palang mas maliit sa Walmart. Yung parang kalahati lang nito. But anyway, mafu-force akong kumain ng salad ngayon. Kasi hindi naman ako magte-take nung gamot ko na nakakapagpa-retain ng potassium. So, okay lang na mag-green leafy vegetable ako ngayon. And then, dahil may beef kami and parang mura yung cauliflower, sabi ko, bumili na lang din ako ng cauliflower. I think this is $3 or almost $4. Malaki na siya. Gusto ko yung beef with broccoli. And then, gusto ko nang bumili ng Downy Light. Try laman namin to. I think that's all that I got from Sam's Club na magkano yung binayaran ko? $90 ata. So, punta naman tayo sa Walmart. Sa Walmart, bumili kami ng tubig ni Mishi na 3 galon. And then, sabi ko,
wala na pala kaming chicken. Yung chicken na nandyan is last na ziplock na Thai ata yun. So, isang lutuan na lang yun. So, nung dumating kasi kami from the Philippines, may laman pa tong freezer namin kasi hindi naman namin naubos lahat. Yun yung mga niluluto ko nitong mga nakaraan nga para, lalo na yung mga meals na siya na nakaluto na. Yun yung niluluto ko nung mga tinatamad ako kasi nga sa jet lag. Sakit ng ulo. Yun. So, tinatry namin ubusin yung mga yun bago kami sana bumili. Pero wala na nga kaming chicken. So, sabi ko kay Mac, mili na lang din kami ng chicken. So, ang gusto daw niya na part ngayon ng chicken is chicken wings. Papaluto daw niya yan for lunch. So, this is 2.97 per pound. So, parang mga 150 yung half kilo. So, parang 300 yung isang kilo. Parang ganun siguro. Sa Pilipinas, 250 sa amin. Sa Ilocos, ang manok. Ang isang kilo. Diba? Parang kailangan mong magtrabaho ng kalahating araw kung minimum wage earner ka para makabili ng manok. Tapos, here is boneless and skinless na chicken breast. This is only $2.67 per pound. So, itong ganito kadami is 12.07 na siya. So, bumili ako niyan para gawin kong lumpia kasi yung namiss ko yung ginagawa nilang lumpia dun sa Pilipinas. Bilisan ako ng ground chicken na. Kaso yung ground chicken almost $4 per pound. Eh di sabi ko, yung dito na lang, chicken breast na lang, mura pa, $2 per pound lang. Malalagay ko pa siya sa salad and other na lutuin. Ito naman ay Baguio beans, ayan. Mura lang to eh, parang $1 something per pound lang siya. So, parang 2 something lang yan. And then, the Premium Angus meatballs, ilalagay ko siya sa spaghetti. Sarap din kasi yung spaghetti na may meatballs din siya aside from the ground beef na sahog. Para may, hindi puro carbs, para may protein. And then, I got here for breakfast, turkey, bacon. Kasi ang hirap kong mag-isip ngayon ng pang-breakfast namin. Kasi nga, ma-breakfast kami ngayon. Dahil lagi kami nagbe-breakfast, tsaka nagde-dinner. Meron pa pala ito guys, yung 18 flowers na roses, na pink roses siya from Sam's Club. $15 lang ito. So, bumili na ako. Pero 17 na lang siya kasi na-tip siya nung nasa cart. Tapos natanggal yung isang bulaklak. Eh, last na to. Last na bouquet. I got here garlic butter na croutons para sa salad. Kasi papabaunan ko rin siguro si Mac ng salad. And then bell pepper para sa chicken Shanghai tsaka sa caldereta. Hatiin ko na lang yan. Roma tomato. Ay, ang lilit ng tomatoes nila ngayon ah. And then grape tomatoes for salad. Ranch dressing. Ito yung Green Goddess ranch dressing. Parang gusto ko siyang i-try kasi madami siyang mga ganito oh. Yung parang mga gulay-gulay or something. Bumili lang kami ng tubig pala kasi uhaw na ako nung nandun kami. Eh ayoko pang magmerienda kasi nga balak talaga namin kumain sa labas. Then we went to Target para maghanap sana ng car seat ni Mishi, but unfortunately yung gusto namin car seat na nakita namin na nandun is wala silang stock na bago, yung display lang ang meron. So we got pangkulay ng buhok ko kasi medyo lumalabas na naman yung mga white dyan, yung roots ko lang. And then Biscoff kasi si Mishi ngayon yung teether niya parang ayaw na rin niya. So, try lang namin to kung gusto niya. Pero kung hindi, sa amin to ni Mac. Tapos, bumili kami nung toilet niya na yung nafa-flush. Ang cute. Para siyang toilet talaga na pang-adult na maliit lang siya. Tapos, pag ifa-flush mo, may tunog pa siya na flush. Though hindi siya nagfa-flush. Basta may tunog lang siya na flushing din. Para talagang yung bata, mafe-feel niya na siya. Na nagpo-poop talaga siya. So, I'll try to toilet train her. Hindi ko alam kung paano masisimulan. Medyo, parang wala akong confidence to train her sa toilet train. Kasi hindi ko alam si Bebe. Paano ba namin tinoilet train yun nun? Parang, sariling sikap lang ata yung batang yun. Yun, ang regalo ko na naman sa kanya nun, nung 1-year-old na siya, magto 2 years old na ata siya nun, is, yung pang toilet training din. Then, we went to the Asian store kay ate. I got here 555 sardines kasi naiwan namin sa Pilipinas yung mga sardinas namin dahil excess baggage na kami. And then, lumpiang Shanghai mix. Nakita ko lang to sa I'll try. And then, of course, lumpia wrapper. Ito yung lumpia wrapper na parang lumpia wrapper natin dun sa Pilipinas. And then, chicken longganisa na 2.
And then we got okra. Konti lang yung okra na binili ko kasi madami kami pang breakfast. So gusto ko na may gulay lang kami pero hindi kami masisiraan ng gulay. At saka hindi naman yung laging okra yung ulam namin. And then we got here 4 na piraso lang na talong kasi may isa pa pala kami dito. So mga pang breakfast. So I think that's all that we got from yesterday. I'll try na iabot to ng 2 weeks kasi madami pa naman kaming mga laman dyan sa ref. So more on dinner tayo. Ngayon is chicken. Actually kasi naggrocery kami na without my plan na parang bibili lang kami ng mga ganito ganyan. Actually ngayong ibang kailangan kong binhin hindi namin nabili kasi nga wala akong listahan. So yesterday was just a carefree day for us. Yesterday lang kasi yung paglabas namin ni Mishi. For 10 days nandito lang kami sa loob ng bahay mula nung dumating kami from the Philippines. That's why she was so happy yesterday na nakikipaglaro doon sa playground. Itatry ko na everyday kami lumabas kapag medyo okay na yung weather. Hirap kasi ngayon lumabas guys. Kagaya ngayon nag-snow na naman kagabi. Spring na sa ibang part ng Amerika pero dito sa amin winter pa din. So yun, mas mahirap siya. So ang ginagawa ko lang ngayon para naman medyo malibang siya at hindi na namin kailangan mag-coat and all of that. Nilalabas ko siya dito sa hallway. Yan. Diyan kami naglalakad. Kaso kasi, hindi kami makapag-ingay kasi baka ma-complain kami ng ibang tao kasi syempre naririnig from their door. Si Mishi pa man din na-excite siya. So, yun lang naman yung mga ganap namin yesterday. Good thing, may refund naman kami na medyo malaki-laki. So, that refund will go to car. Yung sabi ko kay daddy, pambayad na ng sasakyan. Yung big chunk of that, and then yung iba, yun lang yung pambili ng gamit ni Mishi. So yeah, that's all guys. Thank you so much everyone for watching. I hope you were inspired again sa video na to, or kahit man lang may natutunan kayo kahit konti, especially when it comes to your taxes, ganyan. Or kung nandiyan pa kayo sa Pilipinas, di ba? If you want to ask me a question, you can comment down below or send me a message on Facebook. If you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll see you guys on my next one. Bye! You are everything